Bigay mo ba yun? Check outfit. 911. Yo, what's up? Live tayo. Ayan na to. Ano ba? Tayo! Oh! Oh, di ba sa gilid? Tayo! Grabe pag showtime na yan ah! Pag showtime! Pag showtime! At natin lagay yung live. Kita sila. Huwag na ka tayo. Enbo na tayo kasi naka ano dapat i-rotate. Wala nang ano. Ha? Wala nang